Isa sa mga pinagkakatiwalaan ko talagang gadget repair shop dito sa Bicol ay itong HJP Gadget Repair Shop na matatagpuan sa Naga City sa bus terminal malapit sa escalator paakyat ng LCC Supermarket. Itong HJP Gadget kasi napaka-expert nila pagdating sa mga pagkukumpuni ng ating mga telepono. Matagal na panahon na nagpaparepair ako dito sa HJP kasi nga mga highway subok ko na tapat sila sa'yo, maayos sila mag-repair, mabilis, marunong, hindi sila nanguhula lang. Alam na alam talaga nila kung ano ang sira ng telepono mo. At hindi lang yan, pati laptop, iPad, halos lahat ng gadget, nagre-repair sila kahit nga printer kaya nila. Halos lahat mga ka-highway. Pwede ka dito magpa-open line, yan marunong sila. Kaya naman, ang may re-recommend ako talaga sa inyo, pagdating sa repair shop ng inyong mga minamahal na gadget, kung sakali mang masira, minsan kasi sa buhay, hindi kasi naiiwasan na masira yung ating mga gadget. Talagang nagde-deteriorate yan. Pero ganun pa man, andyan si HJP Gadget Repair Shop na maaasahan natin sa mga ganitong sitwasyon. Matatagpuan sila sa bus terminal sa may parking lot ilalim ng LCC Supermarket.